Parang maluhin niya, gilid-gilid. Hit mo yun na yun. Ano niya lang, hit mo yun. Hit mo ko na wala.
Ah,
Ikaw tapos hindi naman, hindi na, ano mo kulog pa yung kahan. Dali sa board. Ganda lang mo. Sisa ko pa. Ikaw ko reaksyon. Ayun. Bye-bye. Kaya yun, nag-debate sa puya. Tapos pinay ko siya. Tapos pinay ko. Siga na. Ano mo, hindi naman maas. Ha? Sino si CJ? Ay, Yeah. bago? Ayun ka. Gusto mo ng hindi. Butters ako. Butters. Hindi na naman. Maski maurado na. Kira sa iyo lang. Pasusi. Mabawal ako din sa Ano? Ano nga ni? Ano? your height. Hala! Ha! Hala, SID. Pagkilay, hindi siya nalakaw. Sige, okay. Sabi ko na.
Lipuan ka daw.
Right, yung tondo. Ano ba? Correct na. Grabe. Ayaw ko din. Hindi ka manatiling na. Ayaw ko lang pag naglalakad. Hindi ka lang natiling. Number 5. Ano yung ako? Pinakaw ka ba naman? Yan ang nagdala. Ay, paano makakaya ng pagkakas? Wala, parang harap na pa. Yung! Wala, kaya nang maganda ito yun. So, parang harap talaga siguro. Oo, talaga. Ako basta, okay na to. At hindi na pwede na na. Kaya natitinulan ako na naman. Siguro. Ano kaya hindi kaya Ano nga mo yan? Ano? Ano nga? hindi kaya ako Ay, kung gano'n. Matibay na ako natin. Aliyan din na. Matibay na ako. Wala na ba? Itong ulan. Ang taragon yun. Wala mo. Late na ka.
Ayun, ang sana magkaroon ng Inert, magalang pa. para po. Hindi pa mo. Kada pula. Sirang ano, sirang mga perang ko yan daan. Ang perang ko yan, mga perang sako. Perang paga. Ito mo na kawin sa pulo na, ano kaya yung barko ah? Sabi yung ito mo na barko ah. Sila mo nakabasa na parang daan. Mga 50 ng sako. Hindi mo pa daw mga saan mo tarong kaya mga sako? Atuwa na sila sa o mga 150. Hindi mo na kaya ng tabo, sigal ka, sarado. Karamaw mo na lang. Hindi ka ako baga paano kaya kami sa plao, kung sa ako, fix mo. Sigal sa akin. Pero kung sarado, nga ano ba ang gato, sige na, kaya o sin ang kita. Wala na mga rupiya mo. Kapitan nga ito dato. Direktoran mo. Dagat, direktoran mo. Dagat, direktoran mo. Paano ka napula? Hindi na pwede naman. But you see, 14,000 di ano 1.4 ay 1.04 10,000 ba? pero natin din na mga ano, mga project. 14,000? So, ako na inom. Ang buwan niya. Dahil yung sa TV. Diba? Ikaw, hindi yan. Hindi ako makapasok na. Yan sa ano pinagpupunta mo nun din yan sa pinagpupunta marami siya sa pantay na nagasi ng mga daga na araw sa pakumot pasukan yun sa mga pantay 9 minutes na lang. Pasko na. ito na pagkawin 9 minutes na lang. ay ikaw ang pinakain ikaw ang pinakain ano yan sinasagilid sa tumas Yun naman yun. Nauli ka sa kami. Tapos, yun na sa pagkala ko pang nag-iwan. Uli ako magayon naman.
Iba, iba. Kasi kung nagaling ka, parehas may maso. Kaya ako na pagpigil. Iba. Ay, bulok at pagkatuan ko. Ay, siguro. Ay, siguro ako na, oh. Please call me later. Pero ba ito, Jen? Damon? Ay, nasa 4 tapos 1, tapos 2. Pa-restart. Pa-restart sa 4, 1, 2. Hindi na ako ba. Ayan na, pinarestart ko. Okay na yan. Pa-restart mo dito. Wala, pero dito. Ako. Nueve. Ayan ba? 4 pa. Sabi mo! Wala ka mong gawa. Kailan ka ba sa Jared Bond? Kaya, 1, 2, 4, 59, 29. Yan, pagkakaya lang ko Ano ba kaya? Pa-restart mo siya sa 1. Hari
Hindi na talaga mag-aaral sa ako. Binigyan nito. Ay, bumalik ang mohon. Ano mo pa, nakantungan mo sa na. Ano mo pala, nakantungan. Diyan ako kanya ate. Ako naman. Parang madali, may abot na talaga mo. Iyo mananggat. Gano'n mo, dapat try. Kakayan. Ano? Ako na.
Dahil mo ng pag-aro mo kaya na. Tingnan. Hindi mo pag-aro mo ka. Hindi mo pag-aro na sa tahaw. Iubay mo yan. Iubay mo sa tahaw. Yan na nasa tao na napigahan yun. Iubay mo ah. Kasi. Sayang ka. Ako mo ng kalungkay. Doon sa itong panggulay na iyan. Sayang sa iyan. Gulay iyan. Ako, ano pa ko na mo? Kalunggay. Ayun, ano yan yung gulay? Pero tayo matamahukod yan sa buon. Pinawin, mahukod mo na. Diretso mo lang na iyan. Ano? Ano? Pakulo mo na namin. Ay ba? Ay ba? Balik pa. Ay ba?
Tapos daw uwi yung cellphone. Masin pa sa amin din yan. Ite.
Pasig, Balyo. Okay. Yan na eh. Laro lang. Laro bukod ba? Keeping. Lumagkasis ka na sa mo. Di ba pwede ka pala ako na no? Di no, kasi araw ka na kayo eh.
Anong grade ka? Sa ibang parang mas kung ano. So boy, wala ilaw mo boy sa labas. Tapos na pang cancelis mo boy, walang ilaw. Pwede ba? Anong manood? Pwede ba? Para may iba ba mag-classical na ako? Pwede ba? Kaya ba, nakaupo mo? Ikaw mo nagkatahakap ka, ano yung mga pumunta? Isa nagkuha kaya? Isa nagkuha. Isa nagkuha. Di ba napagubayan ko na? Sunan ba? Ha? Ay, napagubayan ko. Duda. Ay, napagubayan. Kasi, ano ba na ulit ang gawin? Pinaka. Minus buda. Pampawag sa ano dyan, sa ano yan. Pinaka pa na pinaka. Pinaka. 120. Ano pambog ng ayam mo na ito? Ano, no? May pagkakas ako.
Yeah. So, ha? Illegal. Oo. Tatawag po kami. Ako. Kapag tao ka na yan. Kwenta tinapay.
Oy, ano kumusta? Oh, ngayon. Sabi mo gusto. Oo, ano? Nakaw, di ba? Iya. Anda. Kailan naman si, ano, meron sa iba ka? Ano? Kaya, ay, naman sa mga yan. Sabi naman na yan. Nakawag ko na yan. Ito. Ito na. Ang first yun na talaga. Ito. Five. Tapos, sabi niya ko, basta, ang presyo ko ba, 1.6. Ito pala. Ito. Nasa 1.6 ka naman. Para, ganyan, ito, nakali na to, mabakal. Naantara mo sa nakay ko, kasi pinis. Tapos, mag-video, mag-ulit na ito dito. Ano, nasa ka na yung barera. Oo. Ay, pamambaga na yan. Sabi ni, sabi na naman ko, ba't na yung mga yung mabiyahe kami nga pa, isang buwan na pa, hindi na basta, basta, makaisip ka, tawa sa inyo, kasi kung paano na yan, ako na, one point Bon, hari daw. Lalo ito. O, yan lang cellphone. Ha? Saan ko kasi kami? Cellphone. Saan daw? Ano yan? Ang sabon. Nasa bro. Ay, ano daw ako? Kaya na nga ni Aram nila. Tapos hindi na ngayon yan. Kung hindi kasi rin nila naman. Tapos, sabi kami, ano, matulog na. Now, kaya kasi kung yung nila sila, kapagpalit nila yun. Kasi kumain mo lang yan ang dito. Tapos kasi na nagasin ng bilin. Nakapatubon ko na ng bilin. Pakalim nga na sa nito. Natulang ka. Batik na yan. Gano'n ako dito. Anong nainig? May nagpunta ka daw. 1.6 million divided by 7. Ito, makapasok yan. Pero maya, mawawala, sigurang. Ito ang inda. Anak, kung siya sa nangaya, anak ko pinaban. Sabi ko, ngayon, hindi kita magburong-burong sa ina. Kita mo muna na kami, diba siya? Kami sa naan nakikinaban. Kung totoo siya, talaga. Ang tipo na ito, nakapamalan sa ama. Kaya, iyan pa nakadala kong mga may papalitan. Lapit na yan. Ipag-look ng naya sa titulo na ipangarang sa iba. Tama nila maisanggap sa pag. Kaya, sabi ko man, kaya kung naano doon na kita lang, na kung ano pa man,
basta, yan, ito yan, hindi ka na mag-mundot ka. Kung tutuusin, nakakaliya. Kaya nagtapos ang kanya, anong tawag na ako, 900, 900,000, kami ako, 1.6. Ito kami, ito ko na. So, ito na yung nasa mo, alter. So, here ito sa back. Hindi man ang ganda. Ito ko yung ginagawa sa 1.6. Ito pa mo sa namin, ano ba? Ano ba? Ang dami mo na doon. Kira ka mo. Ang tawag. Yan ang dulo. Kaya ako, dito mag-mundot ka. Makumako na. Kasi buti na lang na din, hindi kami nagsilabang kami. Isang goto. Nunya. Nunya. So, napupuso din. Okay. Jadi ka po ay sama rin din. Kasi pala, ang pagkaalam nila, kanya rasal ito, kami na nabubuksi. Ayun na. Ay, man. Ay, kami na po ang isang sabi ng mga naman. Ay, di na ako makaano na yung pansin. Dapat, magulungan mo pang kaano na yung dahil ka nagtarang, dapat ko yan naman ito. Dahil mo, yun na, kasama ko din. Kasi pag ano, nakahurot ko na, nagbalik naman ito, makuha ko na. Ito, dapat mo. Kasi siya na sa mga yakap, siya naman sa mga yakap. Kasi siya na sa mga yakap. Pero, yan, ini pa ano kaya ano yan. Kami may ano dito say. Kung ano ba yung dito say, pinipili kaya. Ano ang ang pinipili kaya, kaya wala ko. Tapos, ang pinipili kami niya, sa kuya. Kasi 5,000 sa iya, 5,000 ang pagpagdito niya. Parang 1,000 na dito. Tapos, isip ko kung ano yung meron doon, siguro ang pang namin. Kasi hindi naman pwede naman sabi ng kanya. Pag sinukan ka ito, ano sila, ilan sinala ko na. Ay, ano ba, ano ko na, maabisuhan ko ito na, busi on. So, pagka ko yun, nagdadalagan ko na doon, hindi pa ako nag-iap palibasan ko. Sabi ko, nag-anong na sa akin, lagi mangyayari sa camera ko. Tapos, ano kayo ang kakaroon ko? Ano yung sinubo ako nila? Yung yan, na kapag ka mag-buti ka ito, kaya ka nakapin sila naman yan. Laki lang. Sabi ako sa kuya nila, tama sila ito, na kayo ka na magpag-buti naman. Sa kami naman ang mag-buti. Eh, pag nila sa ano, hindi nila, nakasanya kayo ito sa niya. Hindi na itinutulog. Pira-pira-piraan ko kayo ni Papa. Bayaran ko. Ako nakalit na yan. Ako, kabayan ako nila mag-isip sa mga. Kasi hindi na sabi sa para nandito, nag-lain-lain. Ang ano na yun, Papa, 900. Kasi yun, 900 ang mabayad ko. Ngayon, nakupang pa ngayon. At sakit pa ngayon ang pamilya. Kuya, ini, Wilma, hindi. Tapos nga, nagsasya pa ngayon yung ito, ang gawin sa ito. Ay, hindi na mga tao may tinapay sa kutapano. Itulo, sanyan. Itulo na, ano, na. Sinanda ko sa inyo. Magiging anong yun na yan. Kasi mangunin mo. Kaya na nga sa inyo. Kaya kami na mabuti. Ay, hindi naman nakapili. Kapag isa na itapag mo, ay dito. Kasi, sa kabot, nabililog ko, hindi, sa kabot mo yan. Sa kabot, may hirap mo.
magtulog sa kanya. Mabigit. Hindi kami sa inyo, kapag karaman ka, na dahil na matutulog. Una, sabi ni, kung pwede, ako naan na po sila yan. Sa masunod, sa muna, yun yan sila matutunan. Kita na. Nakapala naman ang ito. Gawa din kita mag-yorman. Ay, yun, pang nakalimutan. Sabi ko, kaya, nakamanyabot mo na yung na kung totoo, hindi dapat kayo na magbayad siya. Sabi mo, kung nakasanda ka na, makinila. Sabi ko, paano, ito ang karapang kalirasan. Eh, di paano kayo kaya? Iyo ang nakukulang ko sa mga ito. Ako, sige, nabalik ko sa mga ito. Sabi ko ba sa mga ito? Dagang ito, may tulog ko. Tawag ka din. Kung sisay ang ulit, ano na kami tayo ulit? Kapag, tawag. Anong kwanto? Ito. Ipis ulit. At na, yung abang kaya may Gmail. Eh, yun yan, dito naman Ano ko kayo kambal? Kaya kami naman ang mag-usay. Bakit pinagdas? Nagpaparaan ng masusin na nangyara ko. Siyempre, hindi aabot sa iyang salihan. Wala kami makukuha. Para siyempre, nag-aurorong sila para sa magparamilya. Hanggang sa, okay, mabuti ako. Ngunyan, kung pwede, sa umindo sa kuya, ngunyan sana, matulog mo na. Matulog kita na yung mag-iiwan. 45 days, over 45 days, ito na nag-iiwan. Kalunan na panahon, kamo ang nag-iiwan. Ngunyan, kami naman nag-iiwan. Higit kami. Eh, kami naghihirap doon sa ito. Paano? Baka pa makain masyado dito. Kaya dahil kami nag-iiwan. Ngunyan, higit kami. Kaya kahit po kami, mag-iiwan namin doon. Ay, kasi nang babagay. Dahil, mag-isar ko ba na? Hindi, kaya mali si Maribel. Bakit ay days mo sana? Para saan? Hindi nag-guro mo na. Basta matusin mo sila doon. Hindi na po sila doon. Dapat mo na. Matusin mo na. Kita lang na kayo. Sila mo na. Oh. Ano? Pinabaka na. Ano ba? Ano ba siya nalililig ang karirasan niya? Dito to, nagbubusin naman sa ligaan. Iyon paano kayo? Ang pagkaawan kayo. Ang kasalitan sa kayo. Natiyak, may titip nila. Ang titip kayo na nasa kanila ni Kasyana dito. May pagkakayot na yan. So, ang kaya na yan dito. Sinugit na yan so ano. Yung pagkaawan ko. Tapos sinanla na yan sa bako. Bako, makawaruan. Kung sa lulok ninyo, dapat nakabutak naman na si Senior i-transfer sa pangalan ni Kasyano Biboy. Pwede, pero wala ko naman na transfer talagang pinigdaga i-transfer in-award ni Marco si Kasyano Biboy. Wala naman na transfer, in-award talaga sa anak niya. Kaya inigdaga niya sa ama niya. Ay dahil tumaya ko sa mga kanila. Yung kaya maya ang pagkaaral ko. Kaya mo na sa mga ano, ano yung siya duman, ano yan, dahil pa siya linansip pa ko din ang kani ano, sa video. Dahil ako, yun, nakakuha ko sa tungkol. So, dahil lungkot, mga new anak ko so, makikita na.
Dapat nagtamba ang pagkakaya na naiman namin sabay mo ito naisipan ko ito nasa outfit na kami nasa motor na kami nasabi ko saan plano mo nagkakasyan pa kami naman may sumasahan nila tapos balik naman ako naman sa camera solbada so doon na nagkuluto tapos sabi ko ano nga ay sinaya kasi mo yung babae na isipin sinaya pero may orago kasi sabi mo na ngayon yung pagana niya diba niya kami magsiguro niya Milo na niya Milo na niya yun nga pagkaalam ko siya yung dadalhin sa inyo kasi nagkaroon niya ang shoot na pero ngayon pagbalik yan ang yan kasi siya na ngayon nagagawin na kasi nagkaroon na sa lahat sa kayo pagkaroon na rin kaya nagagawin na yun ang nakakaulong siya gawang magpagtingin ay makilingan na nagkaroon siya na hindi pa inataya na sinaglit ka na anak mo kaya magpaano kaya magla siya malula magkarang kaya hindi na ako sa mga ako naman siyempre ang maaraman mo bakit makatakuha na kita kung siyempre kami na inyo na lamang meron na natin naman kami na naisipan ko sabi mo nila sabi ko kay Maribel ako din naisipan ni Maribel makahardis na ito sa aga umakot sa aga sa masunod na aga kaya sa masunod na aga malinis ko na malinis mulo pa rin kayo ako Mamo ko doon gasolina pagabot ko masarap ng pamasahe sinta siyenda sinta kapag ako paano sa ito makalupad na kasi kasarap niya ko dahil lang doon sa kapitan hindi ka naman na nakapitan magpapahali ko siya kaya nga yun sabi niya na so magkukulong niya sila kan sa gumay sa barangay hindi nga pag nagulong sa barangay harap na kayo ang ano ako ano ini baga ini kuya na ini nagagay na panama kami daga bulan pa sa mga daga yung nga nakatugod bulan pa sa mga daga tapos ito pa sa mga daga nakatugod kami ako sa office ka wala po nito yan nakarong nito umahap sila ng pagkakataon at masama ito hindi kami umahap na lang pagkarang umahap na lang kasi kung babakalon ang daga ang kaya may mabakal ang daga ay kung hindi makahan pero kung nasa kusinte makakula ka mo ang daga oo may medical ko sama matarang sila na rarang siya kaya sa ito mo na dati ito tarang tapos kung mali ka mag-traffico at may nito may kalimpo diba? Tapos mali ka yan karami mo kami ang pen may mali sinaibahan nila sinaibahan nila sinunod kami ni ano hindi ko ako nagdinilo kasi
kung baka hindi bago sa ano sila. Ako magpantay siya. Dati, ako ta. Talagang ako. Dahil nasa ka. Naghahanap ko sa kanila yung nasa wala. Wala sila sa kong bigong. Ay, kasi aking face mo. Ang nasa ka. Parang grocery. Kasi ba nagkakaganda? Kasi ba nang parang grocery? Parang grocery. So, ako sa gagana. Gagana ito. Ngayon, mga akin na ano, limitan. Pero sa isa, ano sa lang baka kami pang bigay. Kasi na, siguro pang sumapamatay kasi dito sa mga. Nakakawa-awa sa dapat ganyan. Ngayon, parang din sa mga arbor pa yan, parang tao, tapos mga bukas pa sa ito, mga kalit na pa. Kaya bawat ito duman, kung kaya ang kano, yung kasilan. Pero sabi ng sabot mo, dahil ba yung sumalit sa ito? O paano, ay ang betan ko, bako initan, kasi yun na ang pagkaaral. Pero bako initan, sa ito lo, niya, ito na yan ang pamilya. Nakalitak naman, ina world ni ako, because yan ito. Dahil sa naman na-transfer, talagang sa anak nito. Ikaw sa mga hindi na, sa akin ka, dengan ini, napakalutin ko. Ay, sumali ng ano, napakalutin ko. Dito, boy. Ay, makawat naman na. Ano pa rin siya?
Naulog na? Ano? Ano, mare? Ay! Oh, ano? Bensang! Bensang ini. Uy, walang sound. Kaya inakulit sa'yo. Ah, iyo saan na talaga nilagay. Uy, nabuksan na yung room. Nila, nagpa-print ka, bigay ko man ang mata, ano pinaprint? Ha? Kung may pinaprint ako na, mamay. Wala daw. Nabot pa sa print. Matapos na nga, yung Ano daw? May gumang ka? Ano din yun? Ah, isay. Kung ano nga klase ba ganito yung mga mature? Nang kinatundi, no? Ha? Itsilda. Bako man, ito yung magbaga. Ano daw nila? Hindi pinakit sa inyo. Wala, pag wala, pag wala. Bangala? Oh, makunggala. Mga may sip, mga kali ng mga yun. Ha? Matuli ko na maglilibaw. Kung tatang kaya ko siya magdulpo. So, mamunahid nito. Lalaki. Huwag magbakla, magganyan, magbabayi. Ayun. Bakit yung mga kali ng mga yun? Ito mo mas Kaya, magaling siya. Ang nalibak pa rin si Darren. Kaya, nagkakaya ka pa siya. Sana pa yung ay, pa na ito mo? Ulit bakit? Oo, ma. Tenor ito. Kuya, magamakbungga daw. Kasi kasi ano, warak man. Kaya ba, di ba ako mong ganyan? Kaya ba?
Biyahe, be? Pwede mo ko. Pwede mo ko. Yung bilangin mo.
Okay.
Wala na kayong maluto. Obos na ang ano? Yeah. So what? Kung ba mga ito? Yan ko. Sa all. Kasi yung gas, sumaliliit ko na. So, anong port naman? Sa puro sa kang trabaho. Ano kang rin sila? Yan sa kawan na pay. Sarap na sa sa'yo. Ay, ba? It's ka naman ito. Para nakapagpapagpapagpapag mas makapagpapag. Ano pa ba yun? Alam mo yung mga klasiko, may sinaad mo na ano. Siyempre, tumubo na lang yan ano. Bawang. Nagkita na ako bumili sa tayo ng ato. Ha? Ha? Huwag ano nga ikaw niyo. Ano nga gulo yung binuksan pa ka na yung ginapukan. Wala ito. Alright. Oh, alam mo yung biniligan mo, yung para sa akin, para matanggal yung ulo. Yung ulo na may lagayan mo pinatakot. Dalawang anong takot ko. Tapos, ilagay mo ito sa pagkain para makain nila, para matanggal yung ulo nila. Pero ano ko ba, maglagay ng tawag dito? Ayun na lang. Ano? Ba't lagi na kita dito? Yung take pa. Yan pa, no, speak again, so, alam mo na ba, sa tayo, so,
Ano? Sabi ka na, kaya sabi kita ang bubog sa bubog. Katapos na yung napa.
Paradise, paradise. Before you go,
Ay, ano, matulungan ka. Ano ko rin ito pala? Yan ang tipo mo. Ay, hindi. Ilan ba ito? Yan yung Look, wala na po. Ang gabi lang, eh, kung ako na. Sabi na, wala na ito.
Tapos pala namin. Eh, anong pangalan sa Pagkabuan? Para sa lisan. Ano nga ito na? Para sa lisan. Alaka. Simon. Yata. Paano pinasagutan ng Argentina? Sarap ako po. Ako, Ay, ano gusto na? Sintoy. Wala. Nangyari. sarap. Ulit ko lang. Sikat. Ay. Ang pinakadakulang pala na ba sa Russia? Blue? Mura ng blue? Sa tunay nga ni Sisi, anong pangarap mo sa buhay? Police. Pagyan ako. Kung, ay, ngayon nag-ano kasi, ngayon nagbago isip mo si Jay. Ang naging trabaho mo na sa sundalo, nakakalaban mo na China, ano yun? Pag nagkagara din mga kapatid mo, ganyan ka rin nakala. Anong gagawin mo? Makakulintado. Wala ba? Ano, marami. Ano? Mga friend ko, mga PR. Alam ko. Yung ano na, kasado, nakapupili na sa din, pero parang Yun ang igamit ko. What the fuck? Kami po kayo, pwede man ka mo na lang kami. Kasi din doon sa mga sa payo. Kamo na lang kami.
tingin mo, alin yung ginawa sa Lahat natin umiyaw. O, ano, marang. 56 sector 1. Sige, sa ulit siya. O, yung Ano? factor pa ako. Kaya kaya ako lang makuha yan. Kaya okay. Gusto ko makuha. Kaso hindi. Kaso hindi na. Saan kami naman? Ano ba yan? Meron ba yan eh? Kita sa Kapunban? Next one. 25. Next one. 25 pesos? Saan mo mo master? Oo. Nagtugot, hindi ako. Nagbayad na. Grabe mga ano, puro umundo yan. Mga bayani kayo dito sa Lindo. O, si Melchora Aquino. O, ni Tumpo pa. Yan. Ako pag nagsasakay sa ano, Arbaan, sa Lomansi, nahilibong ako. Taas daw, umunod sa taas. Sa'yo na daw ito. Tapos na kayo. Ikarali pa.
Puta yan. Ikaw, butol-butol. Next one. 2 minutes lang siya nakapag. TikTok. Same Dory James Tulong? Hindi naman magdagdag. Ayan. Balik ang saro. Saan naman magdagdag? Isla. Isla. Isla ko. Isla. Next one. Apat sa nakapit. Naging doon pa siya. Yaman eh, kaya ako. Pero nandiyan ako episode. Dapat makapag-igwa na ako kanya. Wala. Kasi hindi, Wala. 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 wala ka. Wala. Ganun ka. Ano yan? Hindi ko to. Mas nakapagpas pa pala ng sa'yo. Traffic ano? That's it now. Balik ka sa katuwa. Balik. Ako sa maganda lang.
Ha? Kay mama yan. Labas-labas na lang, ma. Ayun na, walang ito. Parang bato ko lang siya, ano? Kasi kung tayo may parang video, makita. Then, wait pang doon si social. Marahay mo. Ano ka gilin? Hindi mo hindi gagamit ang blackboard mo? Yeah. Bakit man iyan ang gusto? Oto, yung na dumakabang. Makay-makay ka na doon. Ito yung iyan mo. Sa junk. Hindi nga, mas malagaan ang kanila. Wala mo siya kaya, no? Hindi na. Ano? Kalian pas di DP na. Kan moga ini. Moga enggak kan.
Iyo, nag-report ako. May siya ata ako siya. Next, guys. Next one, next one. Third place. Ay, puta yan. Kaya huwag mo kilala. Puta yun. Confirmation pa. Bumper di ba ito? Ala ko, dapat. Hindi yung dapat 500 dapat. Go. Please. Puta, nakulong. Ito, 8. Ito. Bullshit. Pwede na lang, boy. Simple. Direct lang. Hindi ako di maging pakapa. Ito ba? Sino ba ako? Hindi sila makabangga kayo ito. Kulang ito. Kaya ako silang arabutan. Ayan. Ang 8. Ito kasi ako. Apat pa ako gato. Ang 8. Boy na, nagsabi sa mo. Ay, naglagso. Oo, kaya. Diba? Ocho. Kaya po ba? Nagbabadil ba ka? Nagbabalik talaga. Pag nabadil ka ka Ito, na, bumisira. anong ibig sabihin? Yeah. Kaya po ba? Kaya naman din. Kaya hindi po. Kaya mo kung makapinis yan. Oo. Ayun ba? Ang daw din ba? Puta yan.
Pampaga siya. Pagpangkulo kasi dapat din maganda yung magawa. Pag-ilog. Wala akong gano'n ito. Wala, hello. Please, apat. Please, tulog. Please. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tapos kami apat na makakuha. Kami kuha. Kasi hindi ba na sila. Kami na lang. Oo, ba? Hindi lang. Sila na yung kuha. Bigyan ko naman ako ng Makina. Mas makita ka. Ito.
What? Age, may gusto ka age. Plus. Kaya nga, napagamitan ko nga. Baka malala ko yan. Bakit nahulog? Kaya nahulog?
Matagas na ito. Ilang ko naman matagas na. Saka yung matay nito sa tubig ko. Kaya nasa.
Hindi na mo. So, kapag mo ko,
Morning na, yari. Tapos,
asawa.
bunso. Ibigay pa kaya akong maligat. Then, mapapabalik sila ako natin. Kaya, ganyan ako. Ano yung joke? Ayaw hindi sa friend.
Hindi po.
Wala na. Dato. Gamot kay Leo.
May ka pa. Diba? May mga tao. Ah,
Di ba kada ba kayo eh?
Garlic.
Nahihirap na daw niya. Ay, sorry. Take a dahil paano sa'yo. Take a dahil meron alam.
Hindi ko na. Hindi ko na. Hindi ko. Okay, let's okay. Let's go. More voltage ang control. Ah, wala. Oh, kaya na ako. Bang! Hindi tayo mo. Bang!
Ya, pataya. Balik lagi kalau dari yang di
Ayaw mo ganyan. Pero nasa ilalim ng TV.
Ay, hindi mo naman sa mo. Ano ka na? Ay, parang ako hindi. Tukal na tayo. Yeah. Yeah. Tukal na tayo.
Sawa. Kaya sige, ano,
Nahiling mo kami dyan. Igit lang. Sige na. Nahiling mo lang. Ha? Ha? Hindi kasi. Ayun ako. Ha? Ang ganda ko.